traffic. Nakano sila go? Sarado nga. Oo, nandito lahat dumadaan eh. Wala sa gilid. Natin na sila. Ang labas sa Tinaga? Doon na tayo. Kung aga pa. At least na yun. Wala pang traffic. Dapat sinabi mo yun. Sa tinambak ba yun? Pero hindi naman ang traffic. At least yun. Ay, ang hopo nga. Ano ba yun? Oo, gandun. Hanggang paglabasan. Wala pa daan dyan? Ano ko mo? Traffic sa bayan niya. Ngayong Sunday na. Traffic na, nagbulo. Mahaba pa naman. Bawal mag-ako ng basura sa lugar na yun. Go, let's go! Bongo for Senator! Sabihin kung wala pa daw, mag-practice ka na daw meron. Marami pa mga sa pagbilaw. Mahaba-haba daw. Ngayon, mag-practice ka na daw. Umalas ka lang. Nag-try sa gabi na tayo. Nag-try sa gabi. Move ka pa ng konti para din tayo sinulog.
Ayun eh. Tingnan nga tayo. Ang dami naman. Guys, ganyan ko. Kaya, sila yung lupa. Ayun na, nandun na. Dito na. Oscar! We're in the traffic, Oscar! Kapit ko na. Good morning, good morning. Right, see? Tuloy tayo, tuloy na. Tuloy na tayo. Traffic idol, kaliwanan idol. Yeah. Yan may ano pala dati oh. Petrol. Kaya ano pa gasolina. Hindi eh. Oh, bakit hindi ba? Bakit hindi dumadaan dito? Paano ko kang train? Ang traffic. Charot! Mga tagapayan ng sigaw, charot. Hindi na kami